Si Gorobin, Gorobin, good evening. Ayan, Miguel of Shop at Gorobin. Ayan, ina-hide ni Lolo ang ating ina-hide niya yung ating bisita. Hi, Sir Torret. Good evening po. Magandang gabi, Sir Torret. Ayan, sandali lang po mag-set lang ako ng aking mga Ayan, may moderator na po ikaw, Sir Torret. Host, bukas ko na kakagahan yung banana mo. Nalik na ako sa... Okay lang po, Sir Torret. Kung kailan na lang po kayo free. Okay lang po yun, okay lang. No worries po. Ayan, good evening sa 9 viewers. Thank you so much. Wait lang po wait lang. At ako'y nalilito dito ngayon sa bagong update ni Lolo. Sa comment section. Mag-ano muna ako, clear history muna ako. Ayan, good evening, 20 viewers, thank you so much. Si Ivan, ano ba yon? Si Ivan... Sino ba si Ivan Romero? Ayan, maraming salamat, Sir Torret. Ayan, no worries po, no problem. Kahit po pag na lang kayo hindi busy. Ayan, si Nilus Vlog, ayan, good evening, thank you so much, Nilus Vlog, ayan. Sir Torret, unahin ko na po kayo, dito po ako sa inyong bahay. Bisitahin ko po yung bahay mo, Sir Torret. Si Gorobin na wala. Gorobin, thumbs up. Sisi Koy, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Koy Gina. Nawala si Gorobin krayin ko talaga, nawala si Gorobin Gorobin. Ayan, dito na ako sa bahay ni Sir Torret. Gorobin, lumabas ka na dyan. Ayan, Sir Torret, dito po ako sa grabe galit na galit sa pain ko. Ayan, dito ako sa 8 minutes. Ano ba to? May ads pa. Ayan, Chef, kakampi mo ako. Oh, talaga kakampi kita. Pwede nga. Ayan, Sir Torret, good evening from Gina Madronero. Ayan, good evening sa 27 viewers ko. Thank you so much. Ayan, magandang gabi. Mami Tess, good evening po. I will give you a challenge. Show your... Teka lang. Your bra. Anong bra? Anong bra sinasabi nito? I-hide kita dyan. Palambing po. Ayan, sige, ipin natin si Sir Torret. Ayan, si Yel Vlogs. Ayan, magandang gabi sa iyo, Yel. Thank you so much sa 30 viewers. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, Sir Torret. Ayan, naka-play na ika sa akin sa 8 minutes and 16 seconds, Sir Torret. Ayan. Ay, masilaw. Ayan, naka-play na ikaw. Ayan, magandang gabi sa lahat. I will give you challenge you. Anong challenge?
Mami Tess, good evening po. Thank you so much, Mami Tess, sa pagpunta po. Ayan, 34 viewers. Ayan, thank you so much. Ayan, may good evening po. Ayan, Gina Mardonero, Mi Palame. Salamat. Ano ba to? Salamat sa pasabit host. You're welcome, Sir Torret. Ayan guys, sa nakapin natin, thumbs up si Sikoy. Thank you so much, si Sikoy Gina. Ayan, maraming salamat. Ayan, naka-play na po ikaw, Sir Torret. Ayan, kunin ko lang yung aking notebook kasi lista ko yung mga nandyan. Pag tinawag ko yung pangalan wala, hindi ko muna sila ipi-play. Unahin ko yung nandito. Ayan, si Yel. Good evening sa iyo, Yel. Ayan, good evening sa 32 viewers. Wow, thank you so much. Nakaka-touch naman. Wow, Kanujo, good evening. Good evening. Ay, sus, Ginoo. Ayan, good evening. Ayan, mega love shout out, Kanudjong. Rolimix TV, good evening. Thank you so much for coming. Teka lang ha, kunin ko yung aking ballpen ba? Ayan guys, connect to each other guys. Ayan, kumusta Yel? Ayan, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, connect to each other guys. Yun nandyan sa baba. Yel, baba ikaw ng bahay. Pasuyo sa aking nakapin. Guys, palablab naman kay Sir Torres. Ayan. Yel, baka hindi ka padigit dyan sa akin nakapin. Palablab naman. Ayan. Hinide na kita. Ayan. Suyo naman. Ay, Mami Tess, nandito na po. Unahin na kita, Mi. Tinanggal ko lang yung nagpapasaway. Hinide ko na. Igo to channel na lang kita, Mami Tess. Ayan, Tess Pineda. Uy, tamsakan ko muna tong upcoming mo, me. Salamat, anak ko, sa sorpresa mo. Naku, ano na naman kaya yung sorpresa ni Mami Tess ko? Yel, tamsak ulit. Ayan. Dan, nyo, dikit, Sir Torres. Ayan. Thank you so much sa iyo, Yel. Ayan, me. Nagtamsak na po ako, me, sa upcoming mo, me. Yan, dito po ako, me, sa Mami Tess birthday fart to me. Ayan, 5 minutes and 8 seconds me. Ayan, naka-play na po ikaw. May ads pa po. Ayan, Sir Torret. Ayan, still playing, Sir Torret. Ayan, Dan Sukle, Dan Sukle Torret from Yel Vlogs. Ayan, tamsak si Sikoy. Thank you so much, si Sikoy. Guys, I will connect to your, Sir Torret. Sa mga silent viewers ko, ayan. Palablab kay Sir Torret yan. Mami Tess, may ano pa ikaw? May ads pa po, may...
Sir Torret, hello po. Ayan. From JMB channel. Ayan, playing na po ikaw, Miss, sa 5 minutes mo in 2 seconds. Yel, sunod kita dito, Yel, kay Sir Torret. Ayan, Sir Torret, malapit na po kayo mag-done full watch. Idikit ko na po sa inyo yung pinamplay ko po sa inyo, Sir Torret. Yan, walang anuman, Yen. You're welcome. Yan, playing pa rin ikaw, Mami Tess. Guys, palablab naman kay, sa akin nakapin dyan, guys. So, patsuyo naman. Palablab naman kay Sir Torret. Bago lang siya, bagong bisita ko lang si Sir Torret ngayon. Ayan. Sir Torret, ayan, welcome sa aking live. Thank you so much sa pagsasilip niyo po sa aking live. Maingay yung mga aso. Ayan, thank you so much, Yel. Maraming salamat. Kumusta na, Yel? Nag-live kanina si Utol mo, Yel. Di ako nakaabot. Nung nakita ko, 2 hours ago na. Di ko inabutan. Ayan, May. Still playing ikaw, May. Masilaw. Si Sir Torret, ayan, malapit na siya mag-done full watch sa 8 minutes and 15 seconds. Si Alpian, ano ba yan? Alpian ba yan? Tama ba yung basa ko? Salamat din ho sa support nung nakaraan. Welcome po. kahit na ano po ako dun sa aking banana na late ba. Yan, maraming salamat din, Sir Torret. Minsan kasi pag di ko napapansin agad yung... Kailan po kayo ulit mag-live? Napakaswerte ko, Sir Torret, sa banana. Kahit saan ako umakyat na mga palaro ng banana, lagi ako nananalo. Ayan. Ayan, dan full watch na po ikaw, Sir Torret. Ayan. Masilaw talaga. Ayan. Ayan, idikit ko na po sa iyo to. Pinamplay ko sa iyo. Mag-comment lang ako. Yan, dikit ko na po sa inyo to, yung Proud TV Bicolana, yung Proud Bicolana TV. Ayan, May, still playing pa din po ikaw, May. Yun ang schedule mo, Sir Torret, yung nakapin. Okay. Iba kasi yung na-play ko eh. Sa next Friday pa kasi, sa Friday may event ako eh. Okay. A-attend ako, Sir Torret. Yel, dito na ako sa bahay mo, Yel. Oo nga po, di rin po ako nakadalaw, Masyado kasing ginabi po ako uwi galing sa work. Okay. Dito na po, Yel, sa bahay mo. Hindi ko alam kung bakit hindi ako makaklik ng link dito sa nakapin ko. Alam ko ba kung ano problema nito? Kailangan mag-go to channel pa ako. Bagong update yata ni Lolo to sa yung sa comment section, nakakainis talaga. Ay, Vlog Kampong Channel, hello Sir R234, good evening. Thank you so much for coming. Yel, dito na ako sa'yo. Ano ba to? Silong muna guys sa ilalim ng puno. 4 minutes and 54 seconds, Yel. Ayan, Yel. Naka-play ka na, Yel. Ayan, Vlog Kampong Channel. Good evening. Big love shout out. Thank you so much for coming. Vlog Kampong Channel. Ayan.
Di ko alam kung bakit ganun yung comment section ko. Yen, magandang gabi sa'yo, Yen. Pag ayan, kagaya niya, nakapin siya, hindi ko siya maklik. Kailangan mag-go to channel pa ako. Ewan ko ba kung ba't ganyan yun. Kanina umaga lang. Yen, megalab shout out from Sir Torret. Ayan, Sir Torret, megalab shout out from Yen. Mami Tess, ayan, dan full watch na ikaw, me. Magkami. Ayan, maraming salamat, Mami Tess. Ayan, Bunso, Yen, good evening. Di ka na nakapag-live, Yen. Ayan, bigyan ko ng jacket, si R234 official. Ayan, I give you moderator, Sir, R234. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, dito na ako. Kampon Channel, dito na ako kay Kampon Channel, kay Vlog Kampon Channel. Tingnan mo, oh. Try ko nga dito sa kabila, tingnan kung makapag-click ako dito. Ayun, tamsakan ko Sir Torret. Doon lang sa kabilang cellphone ko, hindi ko alam kung bakit. Ayan, sabi kanina nung sa live ni Mami Tess, sa daw yun, sa, ano ba tawag doon? Ayan, nakatamsak na ako sa upcoming mo Sir Torret, December 8 ba to? December 8. 6:30 PM, ayan. Ayan, aabangan ko yan, Sir Torret. A-attend ako dyan. Ano ba pananalunan ko dyan, Sir Torret? Ayan, Vlog, TKW Hong Kong. Ayan, may galap shout out. I give you moderator. Ayan. Ayan, Sir R234. Go to channel na lang ako. Ayan, dito ako sa magagandang pananim niyo, oh. Nakakatuwa, oh. Ayan, dito ako sa vlog. Suwasana. Naku, hindi ko mabasa. Ayan. Ayan, 13 minutes and 45 seconds. Sir R234 official. Ayan, playing on your video. Nabubulol ako dito sa kanyang channel. Ayan, Yel, patapos na yung inyong yung video. Mahal ang WXA pag yun ang pa-premyo ko. Okay lang, Sir Torret, kahit ano. Sa akin naman, kahit banana, okay lang. Kampong main mo yan. Ayan, yan ang main ni Kampong Channel. Yung isa, yung R234, Sir Torret, yun ang niya, yun ang main niya. Ayan guys, palablab naman sa ating nakapin. Malapit ka na mag-10 full watch, share. Wow, ang ganda talaga. Kay siguro to? Kay R234 lahat tong na to, yung palaya na to. Oh, ang ganda talaga, oh. Sa kanya siguro to. Kampong main mo yan, ayan. Ayan, ayan, dan full watch na, Yel, dan full watch na ikaw, ayan. Mag-comment ako, Yel.
Yan, dito ako sa binabang bahay ni, ni Vlog Kampong Channel. Yel, thank you so much. Ayan, done full watch na ako sa iyo, Yel. Tingnan mo, hindi ko talaga maklik yung kanyang link. Ba't kaya? Oh. Nakakainis. Ano ba yung binaba na yun na link ni refresh ko na lang. Ayan. Kampong thumbs up dikit. Maya, reply ko yan. Nasa work pa ako eh. Ayan. Maraming salamat, Sir Torret. Thank you so much. Hindi ko talaga maklik dito yung yung tawag dito. Ba't kaya di ako makapag-click ng link dito sa isang cellphone ko? Ano kaya nangyari dito ba? Hindi ko tuloy alam kung ano yung link na binaba ni Ayan, Sir, R234 official, still playing. Ayan, Vlog Kampong Channel. Dito na ako sa kanyang bahala na ako. Hindi ko alam kung alin dito yung binaba niya kasi hindi ko maklik yung link niya talaga. Kampong Channel. Ayan, Vlog Kampong Tanaman Padi. Ano ba tawag dito? Padi Tumbo Subor Ginis Padi. Ayan, basta bahala na yun na yun. Kampong Channel. Ayan, 8 minutes and 43 seconds playing on your video. Hindi ko talaga mabasa yung title ng ng kanyang video. Ang ganda ng kanyang Baka naghang lang si Pimuhos. Hindi ko po alam. Ini-restart ko na to kanina, Sir Torret eh. Bukas siguro ayusin ko. Iya, sayang. Ayan, Vlog Kampong Channel, playing on your video. Wow, ang ganda ng palay niya, Nakakatuwa, Panoorin nyo, tingnan mo, Nakikita, masilaw kasi hindi makita. Ayan, ang ganda ng, ng palay niya, Dito, ganun din to sa kay Sir 234 official. Ganun din, kanya din to eh. Ganda ng kanyang Ayan guys, good evening. Thank you so much sa 37 viewers. Sisi Kuy Gina. Mamaya kita Sisi Kuy bibisitahin kayong dalawa niyan ha. Tapusin ko lang tong iba. Oo nga maganda nga yung palayan kaya maya reply ko sa kanya. Natawa naman ako kay Sir Torre. Nawala si Gorobin. Unang pumasok si Gorobin, biglang nawala. Gorobin, balik ka na, Gorobin. Hindi na ako galit. Gorobin, I miss you na. Ayan, playing pa rin si R234 official sa 13 minutes. Ayan, may ads. Medyo mahaba-haba yung kanyang video. Si Leonie Ariola, ayan, thumbs up gan ho. Happy LS, Merry Christmas, God bless. Ayan, oo nga pala, advance Merry Christmas sa atin lahat. Thank you so much. Ayan, advance Merry Christmas sa lahat na nandyan, sa aking mga bisita. Ayan, advance Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ayan, thank you so much, Leonie Ariola.
Ayan, good evening sa 27 viewers natin. Maraming salamat guys. Ayan, thank you, thank you. Ayan, still playing, Vlog Kampong channel. Ganon din dito kay R234 Official, still playing. Ang ganda ng lugar niya talaga, nakaka-inlove yung lugar niya. Gusto ko to yung mga ganitong lugar. Nakakatuwa. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan sa baba. Ayan, ano ba pangalan niya? Si Rasib. At ano ba basa niyan? Si Razib. Ayan, hello, mega love shout out. Ayan, Sir Rolly, thank you so much. Pa-support, ma'am. Okay, sige, baba ikaw ng bahay, Sir Rolly. Ayan, dikitan mo yan si Sir Torret, magbibigay ng banana yan, Sir Rolly, baka hindi ka padikit sa kanya. Dikitan mo yan si Sir Torret. Nagpapalaro, nagbibigay ng banana yan. Para madagdagan yung bahay mo. Baba ikaw ng bahay mo, Sir Rolly. Ayan, still playing pa rin, Vlog Kampong channel, still playing, ganon din dito sa kabila, kay R234 Official, still playing. Wow, ang ganda ng falls. Ayan, nakita nyo yan guys. Sino ba nakakakita? Ayan. Ayan tingnan mo, ang ganda ng falls ni Sir R234 Official. Ang ganda niya Wow, nice. Totoo kaya to? Hi, Bunda Isla, mega love shout out. Good night, sis. Mega love shout out. Ayan, Bunda Isla, thank you so much for coming. Ayan, vlog. Ano ba vlog? TKW Hong Kong. Ayan, maraming salamat guys sa 46 viewers. Thank you so much. Pa-thumbs up naman ang ating live. Palablab naman si Bicolana sa ating live, guys. Pasuyo. Sa mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan, you are welcome, sis Bicolana. Ayun. Sis Bunda Isna, please drop your link. Vlog TKW Hong Kong. Ayan. Mega love shout out to you. Vlog Kampong channel. Ayan, from Bunda Isla. Si Vlog Kampong channel. Napakaganda ng content ni Sir R234 Official.
Ayan o, kay ganda-ganda ng kanyang mga content. Ayan, Vlog Kampung Channel. Ayan, already done full watch, Sir Kampung Channel. Ito siguro yung binaba niyang link. Ayan, Bunda is na Salkin from, bahala na. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Ayan, mag-comment ako dito. Maintindihan kaya niya. Comment na lang ako ng kung simpleng comment. Ayan, already done full watch Kampung Channel vlog. Big love shout out to you. Thank you so much. Naku, cellphone ka makisama ka. Bakit ba ikaw Sir Rolly, ayan, ate ka. Si Rolly, dito ako sa bahay mo, Sir Rolly. Ay, sis Lalaine, good evening. Ayan, may kalab shout out, Lalaine, sa iyo dyan. Sir Rolly, nasaan yung bahay mo? Ito si Sir Rolly. Ayan, Sir Rolly, dito ako sa Ayan, Sir Rolly, dito ako sa mga ka-idol. Kain tayo ng okra. Sabayan niyo ako. 5 minutes and 2 seconds. Ang okra na kalaban ni Sir Moti. Ayan, naka-play ka na, Sir Rolly. Lalaine, gandang gabi sa iyo dyan, Lalaine. Ayan, Sir R234 official. Ayan, already done full watch. Nabubulol na ako. Ayan, tapos na. Done full watch na ikaw, R234 official. Tundila na to, palipit ba? Ganda. Lalaine, buray ka ng bahay mo. Lalaine, sisikoy. Saya bukan, ano ba to? Joanna Rose. Ayan, Joanna Rose, ever blessed. Good evening. Thank you so much for coming, Joanna Rose. Ayan, dito na ako sa bahay ni Bunda Isna. Ayan, maganda pala si Bunda Isna, bata pa. Bunda Isna, ayan, playing on your video, 1 minute and 24 seconds, Bunda Isna. Bata pa siya, oh. Lalaine, babae ko ng bahay mo, sisikoy Lalaine. Ayan, Sir Rolly, sinasawsaw ba sa ketchup yung yung okra? Nangialam pa. Ay, nako. Ayan. Ayan. Napunta na ako dito. Nawala na. Nasaan na yung piniplay ko dito kay Bunda Isna. Teka.
Di pa ako nag-comment. Ayan. Bunda is na. Ayan. Already done full watch on your video. Bunda is na. Ayan. Thank you so much, Bunda is na. Ayan. I give you one banana. Bunda is na. Ayan, Joanne Rose, ever blessed. Ayan, thank you so much for coming, Joanne Rose. Sir Rolly, still paying pa rin ikaw, Sir Rolly. Ayan, Vlog Kampung Channel, thank you so much. Ayan guys, maraming salamat guys. Nandyan pa sa baba. Thank you so much. Sir Rolly, still playing Sir Rolly. Ayan, naka-play pa din ikaw. Dan thumbs up Vlog Kampung Channel from Rolly Mix Vlog. Ayan, Sisi Koy Gina, dito na ako Sisi Koy sa iyo. Mag-auto channel na lang ako Sisi Koy Gina. Unahin ko na si Gina Madronero Sisi Koy. Ayan, hanap ako dito nung di ko pa na-watch nitong isang phone ko na to. Ayan, dito ako sa sa Music Can Do To Us. Ayan. 2 minutes and 41 seconds, Sisi Koy Gina. Playing na ikaw, Sisi Koy. Ayan, Sir Rolly. Ayan, done full watch na ikaw, Sir Rolly. Ayan, Sir Netflix, good evening. Good evening, Sis Picolana. Ayan, good evening to you, Sir Netflix. Ayan, thank you so much for coming, Sir Netflix. Sisi Koy Maribik, good evening sa'yo. Thank you so much, Sisi Koy. Sisi Koy Gina, naka-play na ikaw. Sir Netflix, ayan, go to channel agad ako sa'yo. Walang ibang upload pa si Sir Netflix. Ayan. Ayan, dito na lang ako sa buy chicken soup for dinner. Ayan, 2 minutes and 18 seconds. Sir Netflix, ayan, playing on your video. Dan thumbs up na Sisi Koy. Ayan, maraming salamat Sisi Koy B. Ayan, maraming salamat sa pag-thumbs up mo sa aking live.
Ayan, si Sally Faustino, good evening, mega love shout out. Ayan, si Kuya Gina, naka-play pa din ikaw sa akin. Ayan, pa-full watch na ikaw, si Koy, malapit na mag-full watch ikaw, si Kuya Gina. Ayan, full watch na ikaw, si Kuya G. Ayan, full watch na ikaw. Ay, sis, Daddy Channel, big love shout out. Wow, dinalaw ako ni Sisi Kuy, Daddy Channel. Ayan, thank you so much, Sisi Kuy, Daddy's Channel. Sis Maribik, dito na ako sa'yo. Ayan, may jacket na ikaw, Sisi Koy. Ayan, si Sally Faustino, bigyan ko pala ng jacket. Sorry, Sisi Koy, Sally Faustino, hindi kita nabigyan ng moderator. Ayan. Ayan, may moderator ka na. Ayan, Sir Rolly. Dikitan mo yan si Daddy's Channel. Naku, napakabait niyan si Rolly. Para yung bahay mo is lumaki. At saka, mapag-entertain yan si Sisi Kuy Daddy's Channel. Napakabait niyan, sobra. Ayan, Sir Netlags. Ayan, done full watch na. Already done full watch Sir Netlags. On 26 rounds ha. Ayan si Rolly, dikitan mo na yan. Si Sisi Kuy Daddy's Channel. Ayan. Ayan, thank you so much, Sisi Kuy Daddy's Channel. Ay, Sisi Kuy Maribik, yan yung sinasabi ko sa'yo, si Daddy's Channel. Dikitan mo yan, Sis Maribik. Ayan, that connects, sa'yo, Sally, Sally Faustino. Sally Faustino, Sisi Kuy Sally, pakibalikan mo yung mga dumikit sa'yo, ha? Nakadikit ng host. Diyon ako sa live niya. Talaga? Ayan, very good, very good. Ayan, ipin natin si Sisi Kuy Daddy's Channel. Ayan. Ayan, guys, pakidikitan nyo yan. Sir Rolly, dikitan mo na yan si Daddy's Channel dahil mabait yan, marami kang makukuha dyan pag pumasok ka sa kanyang live. Napakalaki din ang utang na loob ko dyan kay Sisi Kuy Daddy's Channel. Marami yan na itulong sa akin, hindi lang sa aking banana. Maraming na itulong yan sa akin. Yan, dikitan mo yan. Thanks, Lalab, sa pagbitay. Bitay talaga. Ayan, Daddy's Channel. Ayan, dito ako sa unboxing items from DM Pasig. 8 minutes and 17 seconds. Ayan, may ads pa. No skip ads tayo, syempre. Oo, grabe mamigay si Daddy's Channel. O, di ba, Sisi Koy? Hindi ako nagkamali ng mga na-recommend ko sa inyo.
pati kay Lalaine. Si Lalaine kaya, nakapasok na kaya dito kay Daddy's channel? Nirecommend ko yan, sisikoy sa'yo, yung mga yan, kasi maliliit pa yung kanilang bahay. Sabi ko, pasok siya sa'yo, kasi mabait ka, naka-tab 15 ka nalalab sa LS mo. Ayan, thank you so much. Maraming salamat, sisikoy, Daddy's channel. Ayan, na-recommend ko sa'yo yan, dalawa na yan, si Lalaine at saka si Maribig, Family TV. Ayan, sisikoy, Daddy's channel, playing na ikaw. Dito sa unboxing items, 8 minutes and 17 seconds. Ayan, Vlog Kampong channel, thank you so much sa pag-stay. Thank you. Ayan, may galap shout out sa 30 viewers. Maraming salamat. Guys, palablab sa ating nakapin. Si Rolly, Daddy's TV channel, dan thumbs up po, ma'am, thanks. Ayan, from Rolly Mix Vlog. Ayan. Si Rolly, ano yan, every 10 AM ba yun? Yung yung live mo. Bakas lang guys, para sa sukli ko sa inyo, ayan. Every 10 AM yan, sir, si Rolly. Nagla-live si Sisikoy Daddy's channel. Ayan, Dance si Daddy's channel from Maribig TV. Randy Salvador, good evening. Ayan, may kalab shout out, Randy Salvador. Ayan, thank you so much for coming. 12:30 to 4 PM. Ay, mali pala, sorry. Nag-recommend pa, hindi alam yung oras. Ayan, sorry naman, lalabs. Ayan, si Rolly pala. Ano pala siya? 12:30 to 4 PM. Ayun. Naku, pastilan si Bicolana. Mali-mali na naman. Wala akong live bukas kasi may lakarin ako. Okay. Sa ibang araw na lang, Sir Rolly. Walang live pala si Sisikoy bukas. Ayan, pa-thumbs up po guys sa upcoming premiere ko. Okay, thumbs up ka natin yan, Randy. Dito na ako agad, Randy, sa iyong upcoming mo. Saan ang upcoming mo, Randy? Ito. Ayan, naka-thumbs up na ako, Randy. Pang 180 ako, thumbs up sa'yo. Ayan, Randy, makipagdikitan ka dyan. Dikitan mo yung aking nakapin dyan. Ayan, Rolly Dan from Daddy's channel. Ayan, thank you so much. Sisikoy. Ayan, dan thumbs up na ako sa'yo, Randy, ha? Ayan, may galap shout out sa 37 viewers. Thank you so much. Ayan. Ano ba to? Host, baka pati puso mo, idikit mo na rin sa akin. Agoy, pastilan ka, Randy. Randy, isa lang ang puso mo, di ko pwedeng idikit yan. Paano na ako? Dahil thumbs up sa Randy Salvador, 1 pang 180. Oh my goodness. Ayan, shout out sa lahat from Daddy's channel. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy. Ayan, Sisikoy Maribig, dito na ako sa iyo. Naka-playing pa rin ikaw, Sisikoy Daddy's channel, still playing. Ayan, naka-play ka pa din, masilaw. Ayan, naka-play pa din ikaw, Sisikoy Daddy's channel. Sisikoy Bait, dito na ako sa iyo. Oh, wala pang bagong upload sa Sisikoy Maribig, ha. Hanap mo na ako dito sa ibaba, Sisikoy Bait, na hindi ko pa na-watch. Ayan, dito na lang ako, Sisikoy, sa ang family bonding. Simple lang pero masaya. 4 minutes and 9 seconds, Maribig. Sisikoy Big, playing ka na. Ayan, naka-play ka na. Ka-Forever Vlog, 159, shout out. Ayan, shout out to you. Ano ba yan? Ka-Forever ba? Busy ako, host, no time. Okay. Okay lang yan. Pagka
araw ng day off, ayan, vlog ng vlog, tapos ipunin mo lang yung pang-vlog mo, and then saka ka mag-upload pagka yung, pag yung wala ka nang gaano ginagawa. Ayan, Vlog Kampong Channel, thank you so much sa pag-stay, thank you. Shout out sa 33 viewers, ayan, thank you so much. Ayan, naka-play ka na si Sikoy Maribik, naka-play pa din ikaw. Ayan, maraming salamat guys sa pag-stay nyo dyan guys sa baba. Ayan, still playing pa rin si Sikoy Daddy's channel, naka-play pa din ikaw. Ayan, sobrang happy ko naman, dinalawa ko ng aking Sikoy Daddy's channel. Choco, wag maingay. Salamat sa lalab si Sikoy. Ayan, walang problema si Sikoy Big. Ayan, lahat tayo dito kailangan magtulungan. Yung maliliit, bitbitin, yung mga malaki na ang bahay, kailangan tumulong sa maliliit. Ayun, ganun lang yun. Ako wala pa akong kakayahan, unang-una di pa ako monetize. Tumutulong lang din ako sa mga WH ng mga yung mga kapwa ko hindi pa money. Pero malapit na ako, promise, malapit na. Vlog Kampong Channel, ayan, thank you so much. Mga ilang tulog na lang, makakamit na rin ni Bicolana yung kanyang minimithi. Wow, congratulations si Sikoy. Wala pa nga, ikaw naman. Saka mo na ako i-congrats pag yung tawag dito, pag namoni na ako. Wala pa. Malapit pa lang maabot pero hindi pa tayo monetize. Lalabas, ayan, dalawa ka lang mag-LS para matap kita, para makuha mo yung 300 na kulang mo. Gabi-gabi. Oo, si Sikoy, gabi-gabi ako nagla-live every 9 PM. Tapos, sa umaga nagla-live din ako, kaya madali ko naabot yung aking mabilis tumaas yung aking WH dahil every morning nagla-live din ako, 7 AM to 9 PM. Then, sa gabi naman, 9 PM to, depende sa bisita. Pag marami, naabot ng 11. Pag naman konti lang ang bisita, ayan, 10:30, nagpahinga na ako, ayan. Kasi naghahabol ng WH at malaki na yung bahay ko, hindi pa ako monetize. Ayan, 20CH, good evening, thank you so much, 20CH. Ayan guys, palablab sa ating nakapin dyan. Ayan, si Sikoy Big. Ayan, dahil full watch na ikaw, si Sikoy Big. Magtamsak lang ako. Ayan, pang 9 tamsak ako sa'yo, si Sikoy. Ayan, kay Sis Daddy Channel. Ayan, dahil full watch na rin si Sikoy Daddy Channel. Magtamsak lang ako. Ayan, akin yung Proud TV Bicolana, si Sikoy Daddy Channel, ha? Uy, bilis naman ito si Lolo ba? Bilis hinihila. Ayan si Poman. Poman, good evening. Thank you so much, Poman. Thank you so much for coming, Poman.
Naka-ano pala ako, naka-mute pala ako. Ayan, Poman. Thank you so much for coming, Poman. Ayan guys, baba ng bahay. Yung hindi pa na ano, hindi ko pa nabisita guys. Pababa ng bahay. Sino ba to? Ano ba itong MD, ano na to? MD vlog, ayan. Kay Sir, ano ba to? Kay Sir, ano ba tawag dito? Kay Sir Daily Vlog ba to? Sa kanya nga, good evening sis Piculana Vlog, big love shout out. Ayan, thank you so much, Sir Daily Vlog. Sa kanya to, MD Vlog, kanya nga siguro. Ayan, excuse me ma'am, punta muna ako sa kabila. Sige lang, sige lang, Sir Rolly. Ayan, Daddy already connect from Netvlogs. Ayan, thank you so much, Sir Netvlogs. Ayan, Yen, punta na ako dito, Yen. Puntahan ko si Yen. Yen, go to channel na lang ikaw, Yen. Hanap ako ng video dito, hindi ko pa na-watch, Yen. Dito na lang ako sa bahay sa dagat, Yen. Yen Mix TV, ayan. Playing na ikaw, 4 minutes and 50 seconds, Yen. Di pa pala ito naka-play dito sa Proud Bicolana ko. Ayan, Yen. Bunso, naka-play ka na. Netvlogs, OTW, from Daddy's channel, ayan. Dito na ako kay Sir Daily Vlog. Sir Daily Vlog, ayan. Ako to channel, Sir Daily Vlog. Ayan, nag-ano na ako, nag-loading na. Netvlog, OTW, nabasa ko na pala yun. Ayan, Sir Torret, maraming salamat po, Sir Torret, sa pag-stay sa aking live, Sir Torret. Ayan, pag po kayo inaantok na, Sir Torret, ayan, sleep na po kayo. Ayan, Sir Daily Vlog, ay ko to channel. Nagpalit siya ng ano. Ayan, Sir Daily Vlog, playing on your video, 3 minutes and 29 seconds. Ayan, may ads pa. Ay, may ads pa, lumipad na. Ayan, i-refresh naman natin to si Vlog Kampung Channel. Ay, ano ba? Kung ano napipindot. Ayan. Ayan, Sir Daily Vlog, playing on your video, 3 minutes and 29 seconds, Sir Daily Vlog. Ayan, playing na. Ayan guys, maraming salamat. Poman, OTW, ayan, from MD Vlog. Ayan, 24 viewers, thank you so much. Agoy, masakit yung likod ko. Ayan, Yen, naka-play na ikaw, Yen. Playing pa rin ikaw, Yen, bunso, sa 4 minutes and 50 seconds, ayan. Ayan, thumbs up dikit, full pack sa nakapin, ayan. Vlog Kampung Channel, ayan. Already done connect to Sir Torret to you. Dan thumbs up, ano ba to? Dan thumbs up, 7 Sir MD Vlog from Maribik Family TV. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, si Kuy Vic. Ayan, Yen, naka-play pa rin ikaw sa akin, Yen Mix TV.
Vlog Kampong Channel, Dan from Poman. Ayan, Poman, thank you so much. Daddy's thumbs up, dikit, full pack dan with bakas. Ayan. Ayan, thank you so much, Sir Torret. Ayan, sisikoy Daddy's channel. Dan na rin sa iyo si Sir Torret. Sisikoy Maribik, baka hindi ka pa dikit dyan kay Sir Torret. Dikitan mo yan, nagpapalaro din ng banana si Sir Torret. Si Arman Paz, good evening. Thumbs up host, dating dikit. Ayan, maraming salamat sa iyo Arman. Wait lang, bigyan kita ng moderator mo Arman. Wait lang ha. Ayan, Yan Mix TV. Ayan, dan full watch na Yan Mix TV. Pang 77 sa thumbs up. 67 thumbs up pa lang. Ayan, dan full watch na ikaw sa akin, Bunso. Yan Mix TV. Nasaan ako? Naligaw na naman ako, hindi na ako nakabalik. Ano ba ito si Bicolana? Naligaw sa sarili niyang live, hindi na nakabalik ba? Nasaan ako? Ayun. Dan connect to Vlog Kampong Channel from Maribik TV. Ayan. Thank you so much, Sisi Kuibik. Ayan, 20CH, good evening. Thank you so much for coming, 20CH. Ayan, talaga maklik ng aking ano. Oh. Ayan, sino ba yung nakaplay ko dito? Ah, si Sir Daily Vlog. Sir Daily Vlog, ayan, already done full watch. Naku po, nakatulugan ko na. Ayan pang 10 thumbs up. Sir Daily Vlog, thank you so much. Ayan, 9 viewers, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan pa sa baba. Guys, maraming salamat. Vlog Kampong Channel, thank you so much. Ayan. At nag-loading na naman po. Poman. Ayan, Poman. Ayan. Playing on your video, Poman. 5 minutes and 6 seconds, Poman. Babae pala to si Poman. Ayan, Poman. Ayan. Playing on your video. Sis, baba na ako, may gawin pa, mag-tab pa ako sa iba pa. Thanks, Lalas. Ayan, thank you so much, Sisi Kuy Daddy's channel. Ayan, maraming salamat sa, sa pagsilip po sa aking live. Ayan, thank you so much. Sir Torret, thank you po. Dan Connect Torret TV from Maribik. Ayan, Sisi Kuy Bik, maraming salamat sa iyo dyan.
Ayan, yung mga medyo inaantok na dyan guys ha, sleep na kayo. Ayan, Sir Daily Vlog, thank you so much. Ayan, thanks everyone. Ayan, thank you Daddy's channel. Ayan, si Jack Jones. Ayan, I'm from Brazil. Ayan, thank you so much for coming, Jack Jones. Ayan, ninja lang ang kanyang dala, ang kanyang bitbit. Saan ko ba ito nadikitin si Rupas? Ayan. Rupas Kitchen. Saan ko ba ito nadikitan kanina? Ay, parang kay ano, kay... Ayan, Rupas Kitchen. Ayan, I give you moderator. Maribit Dan Sukli with Bakas. Ayan, from Sir Toret. Ayan, maraming salamat Sir Toret. Thank you so much Sir Toret sa pag-stay sa aking live. Ayan, Poman. Stay playing, Poman. Hi Poman, let's connect from Rupas Kitchen. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Toret. Baka po, antok na po kayo, sleep na po kayo, Sir Toret. Sobrang pagpapasalamat ko po na nadalaw kayo sa aking LS. Ayan, thank you so much, Sir Toret. A-attend po ako ng, event nyo sa Friday, 6:30 pala. Abangan ko yan. Baka manalo na naman ako. Gusto pala Ayan. Si Rupas Dan Like from Poman. Ayan. Thanks Sir Toret from Maribik TV. Ayan si Sikoy. Maraming salamat sa iyo dyan si Sikoy sa pag-stay sa akin. Ayan. Thanks Poman from Rupas Kitchen. Nako, pag umattend ako ng event mo sa Friday, hindi talaga ako aalis. Bibitbitin ko, Sir Toret, yung cellphone ko. Kahit magpunta ako ng banyo, bibitbitin ko yung cellphone ko. Agoy, gusto pala. Bukas lilipat na yung banana mo, ha? Maraming salamat, Sir Toret. Thank you so much. Ayan, Poman, ayan, already done full watch on your video, Poman. Ayan, thank you so much, Poman. Para tapos na ako sa lahat. Ayan, maraming salamat, Sir Toret. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. In advance. Ayan. Sa susunod talaga, bibitbitin ko na yung cellphone ko kahit sa CR. Wow, si Chandra. Chandra, good evening. Natawa si Sir Toret.
Kahit magpunta ko ng CR, Sir Torres, bibit-bitin ko na talaga yung cellphone ko. Bakit nasaan si... Ay, eto. Ayan, Chandra, drop your link, Chandra. Oo, sige, si Kuy Vic. Yan, sige lang. Na-late na nga ng live yon. Anong oras na ba? Wala pang ano. Maya-maya mag-end na din ako kasi pupunta ako dun sa live ni ano. Ni... Chandra Indigo. Ayan, bago ako matulog si Sikoy. Akala ko may bisita ka na. Oo, start lang noon kasi na-late siya ng live kanina. Si Yen ang swerte nung nakaraan sa akin, naka 300 na banana sa akin. Wow! Sana all! Sir Torres sa Friday talaga ha. Bibit-bitin ko na talaga yung cellphone ko kahit sa banyo. Pero swerte din ako Sir Torres kung hindi ako umalis. Tingnan mo kaaga-aga pa nanalo na ako. Umalis lang talaga ako, iniwan ko yung cellphone ko po dito sa lugar na to, kung saan ako nauupo, iniwan ko siya dito, tapos kumain ko ako, nagpunta ako doon sa kusina namin. Ayun, nanalo pala ako, hindi ko naabutan. Pagbalik ko, wala na, tapos na. Buti na lang, pagkakalooban pa rin ako ni Sir Torres. Ayan, maraming salamat talaga Sir Torres Thank you so much. Ayan, si Kuy Chandra, dito na ako sa iyong bahay na binaba, si Kuy Chandra. Ayan, may ads pa ikaw, si Koy. Ayan, no skip ads tayo syempre. Ayan, maraming salamat sa 10 viewers. Thank you so much. Kaya pala biglang laki yung bahay ni Bunso biglang dami yung kanyang banana. Oo, sa iba yon, di na nila ibibigay yon kasi ang tagal mo na eh. Oo, Sir Torres pero sabi ko nga, kung sa iba-iba talaga yon, hindi na. Okay lang naman din kasi ako naman ang may kasalanan kasi umalis ako. Noong umaga sumali din ako kay Sir Roy. Noong umaga, nagpalaro din ng banana si Sir Roy. Nanalo din ako ng 100. Tapos hapon, umakyat ako sa iyo. Ayun, nanalo na naman uli ako. Ayan, si Kuy Chandra, ayan, playing na 18 minutes. Mahaba-haba yung video ni Chandra. 18 minutes and 3 seconds, si Kuy Chandra. Yan, basta hanggang masaya kayo, mapapamigay ako ng banana. Share a blessing lang. Ayun, tama po yun, Sir Torres. Tama po yun. At saka hanggat nag-share po kayo ng blessing, hanggat nag-share po kayo ng marami pong dadalaw sa atin pag tayo nag-LS. Alam mo naman, syempre, yun lang din ang buhay natin. Yun ang kaligayahan natin kundi mag-YT. Ayan. Syempre, pagka tayo marunong makisama sa ating mga viewers, babalik-balikan tayo. Ayan, si Kuy Chandra, playing na ikaw. Sa 18 minutes mo, ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Sir Torres, ayan, maraming salamat talaga. Thank you so much. Wala akong masabi. Tapos na yung karga mong 100 na banana. Kanino po? Yung kay alin po ba yun? Chandra Indigo, ayan, thank you so much Chandra sa pag-stay. Chandra, playing on your video. Naka-play pa rin ikaw, Chandra, still playing.
Ay, opo, naikarga na sa akin, Sir Torek. Okay na siya, nung isang araw pa. Kahapon po yata yun. Okay na siya. Nakarga na siya sa akin. Okay na siya, Sir Torek. Kaya okay lang naman din na medyo malate ng konti yung sayo kasi para hindi mag-abot. Para hindi siya para mapahinga ng konti yung aking yung aking channel ba. Ay yung aking Kaya okay lang din naman na medyo na late yung sayo kasi magsasabay eh. Kasi sabay ako nanalo eh. Umaga ako kay Sir Roy nanalo ng 100, sa hapon ako sayo. Kaya okay lang din po yun na na medyo na late yung sayo kasi at least hindi siya nagsabay. Ayan guys, maraming salamat guys sa ating mga bisitang nandyan. Thank you so much. Ayan, Chandra, naka-play pa rin ikaw, Chandra. Choco, wag maingay. Ayan, good evening. Ayan, magandang gabi sa 20 viewers. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, si Kuya Gina. I-play kita dito, si Kuya Gina. Tulog na ata si Kuya Gina ko ah. Ayan, si Sis Jackie. Naka-live na rin si Kuya Jackie. Maya-maya Ayan, dito ako kay JMB, si Kuya Gina. Oo, kasi pag kargado pa yan, hindi papasok yung ilalagay ko. Tamang-tama bukas yan. Opo, kaya buti na nga lang po hindi nagkasabay. Bakit si Daddy's channel na po pindot ko? Ayan si Kuya Gina, dito ako sa iyong bahay, si Kuya Gina. Yan, dito ako sa Parents and Guardian School Meeting, si Kuya Gina. Ayan, si Manay Mirna, good evening. Good evening, Manay Mirna. Gandang gabi sa'yo, Manay Mirna. Silip tabi, Manay Bicolana, mustamos. Ayan, okay naman, masaya. Kasi nakita kita dyan. Ayan, maraming salamat sa pagsilip mo, Manay Mirna. Thank you so much. Ayan, kahapon nag-live ka, nandun ako, nagko-comment ako, hirap, hindi mo ako nakakanon ka pa. Mainit kasi dun sa pwesto mo. Manay Mirna. Parang ang init-init. Ayan, Kap Iking, good evening. Ayan, Kap Iking, dumikit ka bukas ng umaga, pagising ko bago ko pumasok, kargahan na kita at yung dalawang pending na layo na di ko na bibigyan. Ayan, maraming salamat Sir Toret. Ayan, Kap Iking, dikitan mo na yan si Sir Toret. Kap Iking, kakatapos lang mag-araro Manay Bicolana. Ano inararo mo? Grabe sa araro talaga. Anong oras na ba? Anong oras na dyan? Anong bansa ba ikaw, Manay Mirna? Ayan, Manay Mirna, may galap shoutout po from Sir Toret. Ayan, mega love shout out all. Ayan, Sir Iking, dikitan mo na yan si Manay Mirna at saka si Sir Toret. At yan ang mga katulong sa banana mo. Same Pinas, Manay Bicolana. Okay. Medyo gabi na kasi dito 10 PM eh. Ano na yan? Rest ka na yan. Manay Mirna.
Pahipahinga na ikaw niyan. Ayan, Chandra, still playing, Chandra. Ayan, nagro-rotate yung aking cellphone. Kap-iking, nandiyan ka pa, Kap-iking, nakita na kita, Kap-iking. Ayan, dikitan mo na si Sir Torret habang nandyan pa. Para yung inyong banana is madagdagan. Ayan, thank you so much, Chandra and Jigo. Ayan, still playing. May ads pala. Ayan, Manay Mirna, thumbs up, dikit, full pack from Sir Torret. Ayan, maraming salamat, Sir Torret. Ayan, Manay Mirna, dikit na sa iyo si Sir Torret. Ayan, sali ka dyan, Manay Mirna, para madagdagan yung banana mo. Si Sir Arthur, wala nang banana, naubos na natin. Manay Mirna, naubos na natin ang banana ni Sir Arthur. Wala nang maibigay ba? Ayan, Chandra, still playing, Chandra. Ayan, ano babasa dyan? Ana Espinosa-Guajardo. Ana Espinosa-Guajardo. Ayan. Hello, good evening. Thank you so much for coming. Naku po, nahirapan akong basahin yung mga pangalan nyo. Ano ba yan? Nawala si Kap-iking. Ayan, marapit na mag-gun full watch si Sisikoy JMB. Sisikoy JMB. Ayan, i-ano natin, ipin natin ulit si Sir Torret. Ayan. Para pag may pumasok pa, Sir Torret, ayan, para pag may pumasok pa, padidikitan natin. Dan Torret, sundot, dikit. Kaya dyan talaga ako dyan sa kamubayan ko na yun. Pag talaga yan ang kausap mo, masakit talaga dyan mo eh. Si Sir Arthur suko na dyan. Chandra, still playing, Chandra. Uy, antok na naman ako doon. Dalaw na naman si Tata Antok ko. Hi, my goodness. Tata Antok, mamaya na. Ayan, thank you so much. Puntahan ko si si Sikoy, ano ba itong nakikibasa na ako rito sa aking Si Sikoy Mirna, dito na ako sa iyong mansyon. Sandali lang, naliligaw na naman si Bicolana. Hindi na naman makabalik sa sarili niyang live. Pastilan talaga to si Bicolana. Ayan. Ayan, si Sikoy Mirna, ayan, host, malapit na akong bumaba ng service ko, medyo malayo pa lalakarin ko mula sa bahay ko. Ayan, Sir Torret, thank you so much okay lang, nakapin naman ikaw, ako na bahala sa mo. Ako na bahala sa iyong nakasabit ba. Sir Moti, Miguel of shout out.
Ayan, si Sikoy Mirna, dito na ako sa iyong mansyon, si Sikoy Mirna. Ayan, good evening. Maraming salamat guys sa 32 viewers. Ayan, thank you so much. Manay, kailan ka makakasign? Ayan ang iniintay ko eh. Malapit-lapit na. Huwag ka mag-alala, malapit-lapit na. Iniintay ko talaga yung palipad mo. Joke! Ano pa siguro, mga ilang araw pa, Manay Mirna, kasi halos nasa 300 pa yung kulang ko. Pero malapit na siya. Saglit na lang yun. Dito na ako sa bahay mo, Manay Mirna. Ayan, nako, halatang hindi ka nag-a-upload eh. Oh, ganito ang buhay OFW dito ko sa, ayan. Sa 8 minutes and 16 seconds, Manay Mirna, ayan, playing ka na. Dito sa magandang babae, sa ganito ang buhay OFW. Ayan ang haba ng video ni Chandra. Chandra, still playing, Chandra. Bukas may button, Bukas may button na yan. Wala ka. Sir Moti, tatapusin ko yung yung 4K ko bago ako mag-apply. Ayoko mag-apply ng di pa ako 4K. Pinapagawa ko na join button niya ba? Sir Moti, grabe ka naman sa akin. Bakal talaga. Ayan, ang mga Bicolana talaga mahilig sa mahilig sa sili. Ayan. Hindi ikaw nag-a-upload ng video mo, Manay Mirna, napakadati na mo nga yung last upload mo, 3 months ago ba yun? Puro live ba ikaw? Madalang ka mag-upload ng video. Ayan, Kap Iking. Ayan, Toret, Dan, dikit ko. Ayan. Sige lang, Kap Iking. Magbakas ka dyan. Babalikan ka niyan. Para hindi makapasok agad yung dadaan ng harang. Sir Moti, grabe ka sa akin. Huwag ka naman ganyan. Mag-uumpisa pa lang akong magyaw-yaw sa pagkamoni. Kaharangan mo na kagad. Sir Moti, grabe ka sa akin Uy, daing, sarap nito. Nag-inggit talaga yung isa dyan. Alam mo, nagugutom ako, Manay Mirna, dito sa dito sa video mo na to. Paborito ko rin yan, yung mga ganyan daing na yan. Lalo pag may kamatis na ginisa. Isang daing wala akong makita ho. Ito tingnan mo. Dito sa pinapanood ko kay Manay Mirna. Ayan, maraming salamat. Yung mga dumikit kay Sir Toret yan, mag-iwan lang kayo ng bakas at babalikan kayo niyan. Medyo naglalakad na siya kasi. Bumaba ng service lang siya. Yan. Ang nakita ko, magandang dalaga host. Ay, nako, Sir Moti talaga. Ayan, Mama Astrid. Good evening. Thank you so much for coming, Mama Astrid. Ito talaga Ayan, bibisitahin ko si Astrid yan. Sunod kita dito kay Chandra. Malapit nang magpulwat si Chandra. Konti na lang. Mahaba kasi yung video niya. Sunod kita dito si Astrid. Dito kasi sa kabila, naka-play naman si Manay Mirna sa kabila. Sir Moti, guwapo, may galab shout out. Ayan, Madam Guwapa, Astrid from Sir Moti. Ayan, maraming salamat Sir Moti sa pagsilip mo diyan sa ating live. Thank you so much. And then Sis Astrid, maraming salamat. Sunod po kayong dalawa dito. Ayan, si Sikoy Gina, na-play ko na si JMB at saka si Gina Madronero. Isa na lang, si G-Shop na lang. Tulog na ata si Sikoy.
Ayan, Chandra. Ayan, already done full watch na, Chandra. Pang 101 thumbs up. Ayan, thank you so much, Chandra. Ayan, dito na ako kay Sis Astrid. Sis Astrid, dito na ako sa binaba mong bahay. Ayan, dito ako sa dinner with my handmaid of the Lord, Sister Brunei Chapter. Ayan, Sis Astrid, playing ka na. Ayan, napakasilaw. Thank you, host. I'm also still on. Ayan, maraming, ayan, thank you so much, Sisi Kuy Chandra. Aba, hindi ako sumilip, host. Ayaw ko magkakwisi. Host, nagtabay ako, host. Si Sir Moti talaga. Watching from Nepal, ayan. Thank you so much, Sis, Chandra. Thank you so much. Ayan, Kap Iking, Manay Mirna, dan dikit po. Ayan, iwan lang ikaw ng bakas, Kuya Iking, babalikan ka niyan. Ayan, wala kawan, ano na pala ako. Ayan, naka-play ka na, Sis Astrid. Ayan, playing na ikaw. Ayan, nagro-rotate yung aking cellphone. Kap Iking, ayan, stay put ka na lang dyan, Kap Iking. Sunod kita ditong bisitahin. Malapit na mag-full watch si Manay Mirna. Ayan. Susunod kita dito, Kap Iking. Naka-live din si Yen, yung kalahati ng paa ko naka Oo, Sir Moti, kasi na-late siya ng kanina, may bisita daw siya, dapat nga hindi makakapag-live yun. Siguro umalis ng maaga yung bisita niya, kaya nakapag-live. Ayan, hindi ko siya masupport tuloy ngayon, kasi naka-LS na rin ako eh. Nag-chat kasi ako kanina, sabi ko yan, hindi ka mag-live kasi 8:30 na, wala pa. Sabi niya, te, baka hindi ako makapag-LS kasi may bisita ako, pero pag umuwi ng maaga, magla-live ako. Umuwi siguro ng maaga, kaya nakapag-live. Choco. Ayan, bait ni Chandra. Ayan. Talagang napaka-full support ni Chandra. Chandra, thank you so much. Ayan, Manay Mirna. Malapit na ikaw mag-done full watch dyan, Manay Mirna. Panay ang kain. Ayan, ako visitor niya, host. Hindi ba sinabi sa inyo, host? Nino? Visitor kanino ba? Niyen? Ayan, Sis Astrid. Playing pa rin ikaw, Sis Astrid. Ayan. Nagro-rotate talaga yung Niyen. Ikaw ba? Di nga. Ako nga itigilan mo nga ako, Sir Moti. Mag-comment na ako dito kay Manay Mirna, malapit na matapos. Ayan, full watch na si Ayan, Kap Iking, nandyan ka pa, Kap Iking. Dan suklay sundot, dikit po kay Kap Iking, wala na po ako utang. Ayan. Nako. Ayan, Sisi Kuy Mirna, dan full watch na ikaw sa akin. Ayan, Sir Moti, ikutan ko ikaw, Sir Moti. Hanap ako dito, Sir Moti, nung di ko pa na-watch dito, ha? Pag may thumbs up na, ibig sabihin, napanood ko na yun. Meron na din.
Napanood ko na ito lahat, Sir Moti. Oh, may thumbs up na rin ako doon. Dito. Ito, wala pa. Dito ako sa Always Pray, Sir Moti. Ayan, playing ka na 8 minutes and 47 seconds, Sir Moti. Naka-play na. Ayan, host, wag na ako. Puntahan gabi na, host. Sarado na gate namin. Okay lang, nakapasok na ako eh. Chandra Dandikit po, from Kat Iking. Ayan, Sir Torret, mag-love shout out from Sir Moti. Ayan, Sis Astrid. Paano ba to? Yung cellphone ko, ano na nangyari? Ayan. Ayan, dan full lots na ito, Sir, Sis Astrid. Ayan, may ano pa, may ads. Teka, wait lang. Ayan, last play ko na si Sir Moti tsaka si Sir Iking. Ayan. Ayan, Sis Astrid, dan full watch na ikaw. Ayan, si Sir Iking na dito. Ayan, pang 60 thumbs up, Sis Astrid. Last play ko na itong dalawa and then mag-end na ako. Sir Iking, dito na ako sa bahay mo, Sir Iking. Dito ako sa, ano ba ito, Panalturan, looban, hanap ng almusal pala, Sus Maria Joseph. Ayan, Sir Iking, naka-play ka na, 1 minute and 20 seconds, Kap Iking. Ayan, maraming salamat, Sis Astrid. Ayan, naka-play pa rin ikaw, Sir Moti, sa 8 minutes and 47 seconds. Sabihin ko nga, guard namin, baka nalagyan kaya nakapasok. Ayan, ang bilis ko kaya nakapasok. Ano ka? Ayan, 10:30 na. Ayan, last play ko na si Sir Moti at saka si Kap Iking and then mag-end na ako. Ayan, maraming salamat din, Sis Astrid. Ibaba ko na si Sir Torret. Ayan. Si Kap Iking na lang ang nag-akyat sa kanya. Babalikan kanya, Sir Iking. Agoy, si Sisikoy Ellen. Sisikoy, good evening. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Sisikoy Ellen. Manay, di pula na, mabigat na. Talukap ko, sinilip lang kita at napadaan. Paantok namin ho, sa maaga pa, araro ko bukas. Sige, Sisikoy Mirna, ayan, pa-end na din ako. Maraming salamat iyan sa pagpanik mo sa aking baloy. Ayan, maraming salamat. Ayan, sleep na ikaw, Sisikoy Mirna. Ayan, dan full watch na ikaw, Sir Iking. Ayan, ihabol ko si Sisikoy Elena. Ayan, Sisikoy Elena. Ayan, puntahan kita, Sisikoy. Ellen PH pala. Hindi pala Elena. Magkaiba pala yung Elena. Ano yun? Ayaw ko manilip, magkakuliti ako. Ayan. Ayan. Kap Iking, Astrid Dandikit po. Ayan. Andyan pa ba si Ma'am Astrid? Ma'am Astrid, dumikit daw po sa inyo si Kap Iking. Ayan, si Elena, dito ako sa 6 minutes and 30 seconds. Birthday greetings from my friend. Ayan. 6 minutes, playing na si Elena. Bye all po guys. Ayan, si Mirna. Sige, sleep na ikaw dyan ha. Good night. Ayan, dikitan mo yan, Sir Iking. Kap Iking, si Ellen PH. Nagla-live din yan. Ayan, still playing pa rin si Sir Moti. Yan, malapit na tayong mag-end, guys. Uy, masakit sa likod. Mahirap pala maghanap buhay kay Lolo. Mega love shout out sa mga sexy dito. Ayan, si Sisikoy Ellen PH. Sexy din yun, Sir Moti. Ayan siya, tingnan mo, Ayan siya, Ayan, last play ko na kayong dalawa and then mag-e-end na tayo.
Ayan, bago mag-end yung dalawa, magpasalamat muna tayo sa ating mga naging bisita. Kat Iking, thank you so much. Kay Joseph Bansay, ayan si Joseph Bansay. Ayan, and then kay Sir Moti, kay Sis Astrid, kay Manay Mirna, kay Sisi Koy Maribik, kay Arto34, kay Vlog Kampon Channel, ayan, kay Sir Deli Vlog, at kay Sisi Koy Daddy's Channel, ayan, dinalaw ako ni Daddy's Channel kanina, and then kay Sir Torret, ayan kay Sir Torret, the first time din umakyat sa aking live, maraming salamat. Maraming salamat, Sir Torret. Saan ka man naroroon, Sir Torret? Ayan, maraming salamat sa pag-stay mo sa aking live. Ayan, si Koy Ellen, still playing ikaw, and then si Sir Mote, ganun din. Ayan, maraming salamat guys sa mga sumilip sa aking live. Thank you so much. Ayan, nag-love shout out sa iyo dyan, Joseph Bansay. Ayan, OTW Sir Moti from LNPH. Ayan, Sir Moti. Ayan. OTW na sa iyo si Koy Ellen. Ayan, Joseph, ayan, makipagkikitan ka ba dyan sa baba habang di pa nagpo-full watch yung aking dalawang last play at mag-e-end na rin ako. Ayan, magandang gabi sa lahat. Maraming salamat. Ayan, Sir Moti. OTW na sa iyo si Sisi Koy Ellen. Ayan, still playing ito, Sisi Koy, LNPH. Ayan, full pack Sir Moti. Ayan, andyan pa si Sir Moti. Sir Moti, ayan, dan connect na sa iyo si Sisi Koy Ellen. Ayan, pro showbiz pinag-uusapan sa live na pinuntahan ko. Kanino bang live yun? Ayan, dumikit sa iyo si Sisi Koy Ellen PH, Sir Moti. Kasi kung saan-saan ka nagpupunta, ayan. Ayan, malapit na mag-done full watch si Sir Moti. Ayan, dumikit sa iyo si Koy Ellen PH, Sir Moti ha. Bahala ka na magbalik sa kanya. Ayan, done full watch na ikaw, Sir Moti. Ayan, mag-comment lang ako. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much sa ating lahat. Ayan, si Koy Ellen PH, malapit na rin ikaw. Ayan. Nagro-rotate naman tong cellphone. Puntahan ko nga si Koy Jackie.
Ayan, LNPH can connect with connect. Also, my heart dumikit din. Ganda ni LNPH. Ayan na naman tayo. Kung sa kabila, puro showbiz ang pinag-uusapan, dito sa akin, puro magaganda. Ayan, Sisi Koy LNPH. Ayan, Dan Pulwats na rin ikaw, Sisi Koy. Maraming salamat. Ayan, mag-end na ako. Ayan, thank you so much sa inyo lahat dyan, guys. Thank you, thank you. Sir Moti, maraming salamat sa walang sawang suporta sa akin. Ayan, Sisi Koy Ellen, maraming salamat. Ayan, sa lahat na hindi ko man nabanggit yan. Basta hindi ko man kayo may isa-isa. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan. Magandang gabi guys sa lahat and God bless. Ayan. Bye-bye. Mag-end na ako guys ha. Bye-bye. Ay humabol si Kap Iking. LNPH Vlog Dandikit from Kap Iking. Ayan. Sisi Koy Ellen. Pakibalik ka na lang ikaw. Pakibalik ka na lang Sisi Koy. Ayan. Dumikit pala sa'yo si Kap Iking. Ayan, maraming salamat Kap Iking ha. Thank you so much. Ayan, bye-bye na guys. Mag-end na ako. Ayan, bye-bye.